Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agat. Taong 1910, General Luna, Quezon. Salit sabi kung tawagin ang mga kwentong naipasa na sa maraming bibig. Gayunpaman ang mga kwentong ito, nagtataglay ng mga katotohanang hindi maipagkakaila ng tao. Nagsimula mga karanasan ni Agat bago pa man sumapit ang unang pandaigdigang digmaan. Abala ang mundo dahil sa mga pangkasalukuyang nangyayari, kaya may mangilan-ngilan sa mga kwento ang hindi na napagtuunan ng atensyon ng nakararami. Sa bayan ng General Luna sa Quezon, ilang milya ang layo mula sa kabihasnan, may isang baryo na matagal nang inabandona ng tao. Kung iisipin, wala naman doong kakaiba. Ngunit nang malaman ni Agat ang tungkol dito, hindi niya maiwasang magsaliksik. Bilang taong interesado sa mga ganoong lugar, nagdesisyon siyang ituon ang kanyang atensyon dito. Lahat ng gamit na pwede niyang mapakinabangan dinala na niya, kasama ng mga tauhan niyang matagal nang nagsisilbi sa kanilang pamilya. Noon pa man kasi pinuno, gawain na ni Agat ang maghanap ng mga lugar na binabalot ng hiwaga. Hindi niya maisip kung bakit yun naging hilig niya. Gawa ng wala namang ganun sa kanilang pamilya. Lahat silang magkakapatid, hindi pinalaki sa mga kakaibang paniniwala at nakatuon lamang ang kanilang pananampalataya sa Kristyanismo. Subalit nang magkaisip siya, nahalina siya sa mga kwento ng mga matatanda ukol sa mga pangyayaring hindi kayang unawain ng mga ordinaryong tao. Dahil dito, lumaki si Agat na punong-puno ng mga katanungan ukol sa mga kakaibang istorya na kanyang narinig sa paglipas ng panahon. Pagtungtong niya sa tamang edad, taliwas sa gawi ng kanyang mga kapatid, pinili niyang ituon ang kanyang atensyon sa pagbabasa ng mga libro. Ang ganoong gawain niya, ang naging daan upang hindi siya pagkainteresa ng kanyang ama. Mas pinili nito ang kanyang mga kapatid na merong potensyal para magtaguyod sa yamang iniwan ng kanilang mga ninuno. Ngunit kahit ganoon ang ginawa nito, wala pa rin itong lakas ng loob upang siya ay talikuran. Wala mang silbi itong si Agat, nagpatuloy ang kanyang pananatili sa kanila hanggang sa dumating na ang takdang panahon na nagdesisyon na siyang umalis. Ang rason niya kung bakit niya ito ginawa ay yung baryo sa General Luna na nabalitaan niyang bigla na lamang inabandona. Bago siya tumungo rito, marami siyang ekspertong tinanong ukol sa mga rason kung bakit ganon ang nangyari. Subalit ni isa man, walang nakapagbigay ng magandang sagot. Habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nawawalan ng pag-asa na malaman ang iilang dahilan kung bakit ito inabandona. Hanggang sa may nakilala siyang matandang antingero sa karatig bayan kung saan siya nakatira. Anastasio ang pangalan nito at taliwas sa kanila, namumuhay sa matinding kahirapan ang matanda. Nag-iisa na rin ito sa buhay, kaya wala na roon gaanong pumapansin. Napagkakamala na rin itong baliw dahil sa mga istorya nitong pawang mga walang kabuluhan. Matagal na rin itong nagpakilalang antingero sa kanilang lugar, kaya nang malaman ni Agat ang tungkol dito, nagpasya siyang puntahan ito para kausapin. Minabuti rin niyang lumakad na tanging kasama lang ang taong nakapagsabi nito sa kanya, nang sa gayoy hindi magulat ang matanda sa dami ng bilang ng mga tauhan niya. Sa loob ng 2 araw na paglalakbay, matyaga niyang tinahak ang daan habang nakasakay sa alaga niyang kabayo. Marami rin siya noong dalang gamit bilang paghahanda sa anumang sitwasyong kaharapin niya roon. Hindi nagtagal, nang marating na niya ang baryo, direkta naman nilang tinungo kung saan ito nakatira. Isang maliit na barong-barong sa ilalim ng puno ng mangga ang kanilang nadatnan, kaya na may nang makita niya ito, hindi niya maiwasang mapaisip kung papaano doon nabubuhay ang matanda. Sa kanilang pag-uusap ng kanyang kasama,
Dito nito inilahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Alam niyo ho kasi, si Manong Agat, sanay na sa hirap ang matandang yun. Minsan nga, isang buong araw yung hindi kumakain. Natutulog din to kahit saan, pero wala namang nangyayari sa kanya. Ang bahay niya rito, kami lang din naman ang may gawa. Nagtulong-tulong kami ng mga kapatid ko para maitayo ito. Maayos naman kasing kausap si Lolo Anastasio eh. At sa totoo lang, kami lang ang pinapakitaan niya ng ganun. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatango habang dahan-dahang ibinabaling ang kanyang tingin sa bahay kung saan ito nakatira. Kung gayon, maaaring hindi baliw ang matanda. Nagbabaliw-baliwan siguro para asarin ng mga taong nandidiskita sa kanya. Nakakaawa naman ang kalagayan niya. Ngunit hindi ko rin naman siya masisisi. Tarawan, humanap na muna tayo ng mapagpapahingahan habang naghihintay sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumunod ang kanyang kasama. Ilang metro mula sa barong-barong, nakakita sila ng pwesto kung saan may magandang lilim ang naibibigay ng mga puno. Papasapit pa lang kasi noon ng tanghali, kaya medyo mainit pa ang paligid. Habang wala pang matanda, minabuti naman nilang buksan ang mga dala nilang pagkain. Sa unang tingin, akalain mong tumatambay at nagkakasiyahan lang sila roon. Maya-maya pa, dala ng pagod nila, hindi na nila naiwasang magpahinga. Pagising naman nila, napansin nilang papasapit na pala ang dapit hapon. Gulat na gulat noon si Agat, kaya nung masipat niya ang kanyang kasama na tulog pa, agad naman niya itong tinapik. Hoy, Juan, pati ba naman ikaw nakatulog din? Gumising ka na, gabi na oh. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong napatayo. Maging ito man pinuno, hindi may pagkakailang matinding pagtataka dahil sa nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsilay naman nila sa barong-barong ng matanda, napansin nilang wala pa roong tao. Akala nila hindi pa ito nakakauwi. Pero maya-maya pa, bigla na lamang silang natigilan nang makarinig sila ng boses ng matanda na nangungusap sa kanilang likuran. Kung makatulog kayo rito, akala nyo sa inyo ang lugar ah. Di nyo man lang ba naisip na maraming ahas dito? Maswerte na lang kayo at medyo napaaga ako sa pag-uwi ko. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang napatingin sa lugar kung saan yun naroon. Pagsilay nila sa matanda, nakita nila itong nakaupo sa sanga ng puno habang abala sa pagpapak sa mga natira nilang pagkain. Matapos naman niya itong makita, hindi niya maiwasang magtaka, gawa ng hindi biro ang aakyatin para marating ang ganoong kataas na sanga ng puno. Sa tingin niya, nasa humigit 2 katao rin ang taas nito. Maging siya man noon, aminadong hindi niya magagawang maakyat ang punong yun dahil sa wala kang pwedeng mahawakan sa katawan nito. Masyado rin itong malaki para yakapin habang umaakyat, kaya hindi niya talaga mawari kung ano ang ginawa ng matanda para makarating doon. Dumaan pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang bigla itong tumalon. Pagbagsak nito sa kanyang harapan, kitang-kita niya na hindi man lang lumapat sa lupa ang palad nito upang panatilihin ang kanyang balanse. Pagtayo naman ni Tandang Anastasio, pangisi-ngisi lang yon, animoy isang normal na bagay ang kanyang ginawa. Kalaunan, niyaya na rin sila nitong pumasok sa loob ng kanyang barong-barong. Naging mainit ang pagtanggap nito sa kanya dahil sa kasama niyang matalik nitong kaibigan. Nang makapasok na sila, dito na ito nag-alangang itanong ang kanyang pakay. Alam kasi ng matanda na hindi siya roon magpapasama kung wala siyang kailangan. Nang marinig naman ni Agat ang sinabi nito, dito na niya inilahad ang mga bagay na nais niyang malaman. Balita ko ho, Tandang Anastasio.
May alam ho kayo sa kwento tungkol sa abandonadong baryo sa General Luna? Maaari ko bang marinig kung ano ang nalalaman ninyo rito? Kung hindi nyo kasi na itatanong, matagal ko nang sinasaliksik ang tungkol dito. Gustong gusto ko talagang malaman kung ano ang nangyari sa mga taong minsang nanirahan doon. Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman sa mukha ng matanda ang tila bang pag-aalangan nitong magsalita. Katunayan, hindi muna nito sinagot ang kanyang tanong hanggat hindi pa ito nakakapagtimpla ng kape. Maya-maya pa, nang maibigay na nito ang mga parte nila, dito na ito nagsimulang maghayag ng kanyang mga nalalaman. Hindi nabandona ng mga tao ang baryong yon. Nagkamali ka ng nalalaman, kaibigan. Alam mo kasi, ang mga nakatira roon, nandun pa rin naman. Sa simbahan ng baryo na nasa sentro, meron doong rebulto ng berhen na hindi na nagagalaw. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na lahat ng mga taong hinahanap mo nakakulong dito? Huwag mo nang balaking pumunta roon. Mapapahamak ka lang. Hindi pa kayang abutin ng pangunawa mo ang mga totoong naganap sa baryo. At isa pa, pugad na ngayon ang lugar ng mga kubot. Mamamatay ka lang doon kung magpupumilit ka. Matapos naman itong marinig ni Agat, mas lalo pa siyang nagkaroon ng interes na malaman ang iba pang mga detalye ukol dito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, di naman siya binigo ng matanda. Lahat ng kanyang mga tanong nasagot nito ng mahinahon at maayos, kaya umalis sila roon ng panatag ang kanyang loob. Ayon sa kanya, ito ang kauna-unahang pagkakataon na naliwanagan ang isip niya. Nakakatuwa ito kung iisipin, ngunit nasisiguro niyang hindi doon magtatapos ang kanyang pananaliksik ukol sa baryo. Dumaan pa ang maraming araw. Nagpatuloy ang kanyang paghahanda. Maliban sa kanya at kay Juan, wala nang ibang nakakaalam sa binabalak niyang lakad. 2 linggo ang lumipas. Nang palihim na niyang maihanda ang lahat ng kanyang kinakailangan, hindi na siya nagdalawang isip na umalis. Iniwan niyang marangyang buhay, kapalit ng panganib na makakaharap niya sa lugar na yon. Para sa iba, isang kamangmanga ng kanyang ginawa. Ngunit para kay Agat at Juan, isa itong karanasang kailan may hinding-hindi na nila makakalimutan. Sa pag-alis naman nila ng bayan, agad naman nilang tinahak ang daan patungong General Luna. Mabilis ang naging pag-usad nila at ang tanging naging pahinga lang nila ay ang pagkain ng pananghalian at hapunan. Sa gabi, magbabandang alauna na sila nagpapahinga nang sa gayoy makausad pa sila ng mas malayo. Hindi nagtagal, paglipas ng ika-4 na araw, narating nila ang lugar na kanilang inaasam puntahan. Mula sa sentrong bayan nito, nakita nila ang mga kakaibang kultura na ni minsan hindi nila nasilayan sa lugar nila. Marami rin doong tao, kaya bago sila umusad patungo sa kanilang pakay, nagpasya muna sila ritong manatili ng ilang araw. Laking pasasalamat niya noon na kasama niya si Juan dahil sa marunong itong magsalita ng dialekto doon. Hindi rin sila nahirapan na magtanong sa mga matatandang taga roon ukol sa baryong kanilang pupuntahan. Nang makuha na nila ang lahat ng detalyeng kanilang hinahanap, dito na sila nagsimulang umusad. Mula sa bayan kung saan sila nagpahinga, inabot pa ng 2.5 araw ang paglalakbay nila. Hindi maganda ang daan na kanilang tinahak, gayunpaman, labis-labis silang nagpapasalamat dahil wala silang aberyang naranasan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, pagdating pa pala sa baryo magsisimula ang kanilang nakakakilabot na kalbaryo. Magbabandang hapon na noon nang marating nila ang abandonadong lugar. Sa bukana pa lang nito, ramdam na nila ang malamig at nakakapanlumong presensyang bumabalot sa buong paligid. Kapansin-pansin din ng mga kakaibang sulat sa mga dingding ng bahay
na animoy iniwan ng mga taong nawala roon. Habang tinatahak naman nila ang daan patungong sentro, napansin nilang may iilan sa mga bahay doon ang may mga bukas na pinto. Dala ng kanilang kuryosidad, nagpasya silang pasukin ang isa sa mga ito. Maingat nilang sinilip ang loob ng bahay, kaya nung makumpirma nilang walang nanananahan doon, dahan-dahan na nila itong pinasok. At sa maniwala man kayo o hindi, mga nakakagulat na bagay ang kanilang natuklasan sa loob ng bahay na pinasok nila. Ayon sa kanya, kahit matagal na itong walang naninirahan, pakiramdam niya parang kahapon lang nawala ang pamilyang nagmamay-ari ng tahanan. Yung mga tuyong prutas nasa lamesa pa. Tapos may mga piraso pa ng karning nakasabit malapit sa kusina. Nagkalat din sa paligid ang mga laruan ng bata at sa may parting higaan, naroon pa rin naman ang mga kutsyon at unan na ginamit ng pamilyang nawala. Matapos niya itong makita, unti-unti na niyang tinatanong ang kanyang sarili ukol sa kung ano nga ba talaga ang nangyari sa baryo. Yung kutob niya kasi, nagsasabing nawala na lang bigla ang mga tao roon. Nasisiguro niya kasing hindi ganon ang maiiwan ng mga ito kung kusa itong umalis sa lugar. Isa pa sa mga naging batayan niya ay yung sinabi ni Tandang Anastasio patungkol sa pagkakakulong ng mga ito sa rebulto. Noong una, hindi yung gaanong nagkakaroon ng kahulugan para sa kanya. Ngunit habang tumatagal na nakakasilay siya ng ganon, para bang napapatotohanan na niya ang tungkol dito. Makalipas pa ang kalahating oras ng pagmamasid, dito na sila nagdesisyong lumabas. Juan, balik na muna tayo sa baba. Medyo masama kasi ang pakiramdam ko rito eh. Mas maganda siguro, doon na lang muna tayo sa huling bahay na nadatna natin kanina. Di naman yun gaanong malayo rito, hindi ba? Sige, Manoy Agat. Kung yun ang gusto ninyo. Hintayin nyo na lang ho ko sa labas. Matapos naman nilang mag-usap, dali-dali naman siyang lumabas para doon na lang maghintay. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ito, agad naman silang bumaba ng baryo. Mabilis ang kanilang pag-usad, at kahit anong mangyari noong mga oras na yon, hindi niya ibinalik sa lugar ang kanyang paningin. Pakiramdam kasi ni Agat, may nagmamasid sa kanila na nagmumula sa loob ng baryo. Hindi ito magandang pakiramdam ayon sa kanya, kaya hanggat maaari iniwasan niyang ibaling doon ang kanyang paningin. Hindi nagtagal, nang makalayo na sila sa baryo, dito nila nakita ang isang bahay na nasa gilid lang ng daan. Nag-iisa lang ito sa lugar at base sa kanyang estimasyon, aabutin pa ng ilang kilometro bago nila marating ang mga kapitbahay nito. Binubuo ng 8 katao ang miyembro ng pamilyang naroon, kaya para sa kanya medyo may kabuluhan ang paninirahan ng pamilya sa malayong lugar. Marami na rin siyang nakitang ganun sa lugar nila, kaya di na ito gaanong nakapagtataka. Nang marating naman nila ang bakuran ng bahay, nakita nila ang isang lalaki na kasalukuyan na noong nagsasara ng mga pinto at bintana. Pagsilay naman doon ni Juan, agad naman siyang kumaway, sabay ng pagwika nito ng, Magandang gabi ho, Manong. Magpapaalam lang ho sana kami sa inyo kung pwede kaming magpahinga rito. Alis din kami kinabukasan, kaya sana ho ayos lang sa inyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, akala niya ayos na yun sa lalaki. Bukod kasi sa hindi naman sila mamemerwisyo, sa malayo rin naman sila pumuesto. Ang kaso lang, nung akmang papaalis na sila, bigla nilang nakita ang dali-daling paglabas nito. Walang pagdadalawang isip itong lumapit at nung makaharap na nito si Juan, isinalaysay nito ang mga kapangi-pangilabot na mangyayari sa oras na itinuloy nila ang kanilang mga binabalak. Nagpapakamatay ba kayo o ano? Tagasang kayo? Bakit kayo pumunta rito ng ganitong oras? Nang marinig naman yon nila Agat, agad naman nilang kinausap yon ng mahinahon. Inakala kasi nilang nagagalit lang ito,
Pero pagkatapos nilang makapagpaliwanag, dito na nila nalaman ang tungkol sa ibig nitong sabihin. Ayon sa lalaki, hindi magandang ideya ang manatili sa labas ng bahay nila ng 10 oras. Maraming kubot doong dumaraan, kaya sa sandaling madatnan sila nito, paniguradong yun na ang katapusan nila. Pagtatapat pa nito na, kapag mga ganun ang oras, hindi na magandang magpalaboy-laboy sa labas. Halina kayo. Mas magandang sa bahay na lang natin pag-usapan ng lahat ng gusto ninyong malaman. Marami akong libreng oras. Kaya naman pwede ako makipagkwentuhan sa inyo. Dahil sa sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang mga kamag-anak nitong tahimik na nagmamasid sa labas ng bahay. Akala nga nila silang pinagmamasdan ng mga ito. Pero nakaupo na lamang sila sa bangko. Hindi pa rin umalis ang mga yon sa mga siwang na kanilang pinagsisilipan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagpatuloy ang lalaki. Ayon dito, minuto na lamang ang pagitan bago dumating ang mga kubot. Kahit mga mabababang uri lang ito ng mga aswang, hindi pa rin ito dapat na maliitin dahil kapag nagsama-sama sila, napakalalakas nila. Isipin nyo na lang kung 100 kubot ang magtutulong-tulong para pabagsakin kayo. Nga pala pinuno, konting description lang sa mga kubot para naman may ideya ang mga bago nating tagapakinig. Kung hindi ninyo na itatanong, ang mga kubot ay isang lahi ng aswang na napapabilang sa dugo ng mga tiktik. Sa iba, mga alaga lang sila kung ituturing, ngunit may mga ibang lahi ng kubot na nagawang makapagtayo ng sarili nilang pugad. Taliwas sa iba nitong kauri, hindi sila sunod-sunuran sa matataas na uri ng mga aswang. Meron silang sariling pasya at pamamalakad sa mga kalahi nila. Ang ganoong paraan ng mga kubot na ito ang nagdulot upang katakutan sila ng mga taong nakakaalam sa kanilang pag-iral. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pang nalamang kakaibang bagay si Agat ukol sa baryong nasa unahang bahagi lang ng bahay. Nalaman din niya ang mga rason kung bakit doon pinili ng pamilya na manirahan. Hindi nagtagal, pagtahimik naman nila, unti-unti na silang nakarinig ng malalakas na pag-alulong. Sinabayan ito ng atungal ng mga aso at pagiging maligalig ng mga hayop sa paligid. Nang mapansin naman ito ng mga kamag-anak ng lalaki, dito na ito isa-isang umatras sa siwang kung saan sila dumudungaw. Akala nga niya kung ano lang ang nangyayari, subalit ilang segundo pa ang lumipas, dito niya nalaman ang dahilan ng pag-atras ng mga ito. Maya-maya lang kasi nun, may mga narinig na silang kalampag mula sa dingding ng bahay. Yung pamilyang naninirahan dito, sabay-sabay nang nagdarasal habang humahagulgol sa pag-iyak. Kahit pakinggan lang, mararamdaman mo ang pagiging sinsero nila sa pagdarasal. Halos ilang minuto ring nagtagal ang ganoong pangyayari hanggang sa may marinig na silang atungal ng mga kambing at baboy. Nagmumula ang tunog sa ilalim ng papag ng bahay, indikasyon na pinasok na ng mga kubot ang kulungan ng mga hayop. Dala naman ang kuryosidad ni Agat. Dali-dali naman siyang lumapit sa siwang. Maigi niyang pinagmasdan ng buong paligid hanggang sa dito niya nasilayan ang mga kubot na pinagtutulungan ng walang kalaban-labang mga hayop. Ilang segundo pa ang lumipas. Nasipat niyang hinila ng mga ito ang mga nakuha nila patungo sa direksyon kung saan naroon ang baryo. Hindi nagtagal. Pagtahimik naman ng buong paligid, tanging pagdarasal na lamang ang kanilang naririnig. Nakakatakot pakinggan ang ganoong ingay pinuno, lalo pat alam niya kung ano ang dahilan ng pagdarasal ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang oras, unti-unti na ring bumaba ang tensyon sa paligid. Ito na rin ang naging hudyat sa pamilya para magpahinga na.
Ayon sa kanya, magkakatabi lang sila noong matulog dahil sa hindi naman gaano kalakihan ng bahay. Dagdag pa niya na, habang nagpapaantok sila ni Juan, panay pa rin ang pagsasalita ng lalaki na tumulong sa kanila. Alam ninyo, marami namang lugar na pwede sana naming lipatan. Kaso lang ayaw talaga ritong umalis ng tatay ko. Bata pa siya nung nawala ang mga tao sa baryo at kabilang doon ang kanyang mga magulang. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala, pero yun talaga ang totoo. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata. Sa mga oras na yon, nalaman niyang may isang tao pala ang nakaligtas sa baryo. Kinabukasan, sa kabila ng kanyang mga nalaman, hindi pa rin niya inisip na abandonahin ang kanilang plano. Di hamak na mas lumakas din noon ang kanyang pagmamalabis, kaya na may wala sa kanyang isip ang umatras. Naniniwala si Agat na kung magpapatuloy sila marami siyang malalaman sa baryo. Yun lamang ang mahalaga at wala ng iba. Nang mapagtanto naman ito ng kanyang kaibigan, todo suporta naman ang ginawa nito para sa kanya. Ni minsan hindi ito nagtangkang iwan siya at ang kanyang paniniwala. Sa loob ng ilang gabi, naging abala silang dalawa sa pagmamasid sa baryo. Ayon sa kanya, wala namang nangyayaring kakaiba sa lugar kapag sumasapit ang kagat ng dilim. Ang tanging napapansin lang din nila doong kakaiba ay yung mga kaluluwang gumagala at mga kagamitang lumulutang sa hangin. May naririnig din silang tunog mula sa simbahan na parabang tinig ng isang babaeng sumisigaw. Halos gabi-gabi nila itong naririnig, kaya naman nang magkaroon sila ng lakas ng loob, dito na sila nangahas na pumasok. Alinsunod sa kanyang plano, direkta nilang pinuntahan ang simbahan. Bago nila ito gawin, hinintay muna nila ang pagsapit ng gabi ng Martes. Nalaman kasi noon nila Agat na medyo may hina ang mga kubot kapag ganoong araw. Madali lang nila itong maiiwasan, lalo na't hindi gaanong matalas ang kanilang pakiramdam at paningin sa pagsapit ng gabi nito. Dahil sa kanilang narinig, agad naman nila itong sinunod. Akala nga nila, ganun talaga ang mangyayari, kaya pansamantala na wala sa kanilang isip ang mga matitinding panganib. Pagdating naman nila sa simbahan, dahan-dahan naman nilang binuksan ang pinto nito. Sa printera pa lamang ng silid, kapansin-pansin na ang mga hukluban na sabay-sabay doong nagdarasal. Ang imahe din ng krus na nasa pinakaunahang bahagi, nakabaliktad na, tapos may mga nakasinding malalaking sulo sa magkabilang bahagi nito. Di naman kalayuan dito, naroon ang birhen na kasing itim ng uling. Namumula ang mga mata nito, tapos para itong umiiyak. Habang papalapit sila roon, matinding takot ang kanilang naramdaman. Dagdag pa niya na, habang tumatagal ang kanilang pananatili, napapansin nilang lumalakas din ang mga usal na kanilang naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating naman nila sa harapan ng birhen, lahat ng mga huklubang nakita nila kanina biglang naglaho na parang bula. Inakala nilang doon na magtatapos ang lahat ng pananakot, pero ilang segundo lang ang dumaan, napalitan ito ng sabay-sabay na pag-iyak ng mga tao. Hindi nila mawari kung saan ito nagmumula, gawa ng dumadako ito sa lahat ng direksyon. Juan, saan nagmumula yan? Hindi ko alam, Manoy Agat. Wala akong ideya. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang kasama, agad naman siyang nagdesisyon na umalis na. Ang kaso lang, nung akmang papalayo na sila sa birhen, nakita nila ang sandamukal na kubot na naghihintay sa pintuan ng simbahan. Pagbaling naman nila sa rebulto ng birhen, dito nila nakitang tumayo ito, kasabay ng paglagas ng mga tipak ng bato na bumubuo sa figura nito. Sa isang iglap, dito nila nasilayan ang nilalang na sinasamba ng kubot.
Napakalayo ng wangis nito sa mga engkanto. At kung hindi siya nagkakamali, parang ginagamit lang itong sisidla ng mga taong minsang nanirahan sa lugar na yon. Paglalarawan ni Agat sa nilalang, hindi nalalayo sa wangis ng tao ang itsura nito. Kaso lang masyado tong nakakapangilabot kapag tinititigan. Bukod sa wala itong mga mata, napakalaki ng bunganga nito na kapag bumubuka, parang kahalintulad na 4 na talulot ng bulaklak. Likas ding mabangis ang nilalang na yon, buhat sa malalaking umbok ng laman nito. Dagdag pa niya na, hindi rin niya mawari kung anong kasarian nito. Gawa ng kung titingnan, napakalayo nito sa mga aswang o mangkukulam na nagbabalat kayo bilang mga ordinaryong tao. Sa estado rin ng nilalang, alam niyang hindi pa ito nakakaalis ng baryong yon. Matapos naman nila itong masilayan, wala silang ibang ginawa kundi ang umatras. Akala nga nila yun na ang katapusan nila. Mabuti na lang bago pa man sila nito sunggaban, dumating ang matandang si Anastasio. Dumaan ito sa bintana ng simbahan at nang marating na nito ang kanilang kinatatayuan, agad itong nagbitaw ng isang makapangyarihang sabulag. Sabulag na pansamantalang umalis sa paningin ng lahat ng nilalang na naroon. Pagbalik naman ng kanilang wisyo, nagulat na lamang sila nang mapansin nilang nakalabas na pala sila ng baryo. Kasalukuyan na rin sila noong nakasakay sa kangga ng kalabaw na mabilis namang lumalayo. Pagsilay naman niya sa matanda, agad naman niya itong tinanong kung bakit sila nito sinundan. Aba, kung hindi ko kayo sinundan, malamang patay na kayong dalawa ni Juan. Ayaw kong mangyari yon, Manoy. Mahal ko si Juan at ayaw kong masaktan ng kanyang pamilya. Aba, kung ikaw lang, hindi kita pakikialaman sa mga ginagawa mo. Paki ko ba sa'yo? Tandaan mo, hindi lahat ng lugar pwedeng puntahan ng mga tao. Minsan may mga lugar na labis na ipinagbabawal. Kagaya ng baryo, hindi yun pwede sa mga katulad ninyo dahil kamatayan lang ang naghihintay sa inyo roon. Matuto kang makontento sa kung ano lang ang inyong mga nalalaman, sapagkat ang pagkakaroon ng malawak na karunungan nagdudulot din paminsan-minsan ng panganib. Magmula nung marinig ni Agat ang sinabi ng matanda, hindi na siya nangahaspang bumalik. Gayunpaman, hindi yun naging daan para talikuran niya ang kanyang mga nalalaman pagdating sa lihim na karunungan. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal na siyang namaalam, patuloy pa ring naipapasa ang kwento niya tungkol sa itim na birhen na nasa tagong baryo ng General Luna. Sobrang ganda ng pangaral ng matanda. Diba? Minsan nakakatakot din no? Kapag sobrang dami nating alam, diyan pa tayo napapahamak. Pero minsan lang naman yun. Hindi naman palagi. Nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyong mag-explore.